Hi everyone, welcome to my vlog. So naghahanap ba kayo ng mura at masarap na pagkain, inumin? Yes. Dito lang yan sa tapat ng town center entrance at sa gilid ng mga pampasahirong jeep. Hanapin nyo lang yung Big Brew. Ayan, makikita nyo na sila sa may gilid. So yung mga prices po nila, murang-mura na para sa mga nag-titipid, mga estudyante, sa mga darating na ano mo ngayon, yung Valentine's Day. So maganda. Ayan, sa halagang 39 pesos na milk tea. 49. 'Di ba? Sa 39 pesos, malaki na siya. 22 ounce na siya. So 29 pesos, 16 ounce. San ka pa, 'di ba? Nakatikim ka na ng masarap na milk tea. Nakatipid ka pa sa mga gustong bumili. Diyan lang sila sa tapat ng Town Center, San Carlos City, Pangasinan. At sa mga gustong magpa-deliver, meron po silang site. So, tanungin nyo lang po sila. Meron silang delivery site. O, yun. So, parang undago ata yun. So, tanungin nyo lang sila kung gusto nyo magpa-deliver sa inyong bahay na ayaw nyong pumunta ng bayan. So, masarap po yan. Pangmasa, kumbaga, pang mga barkada, sa estudyante, at sigit sa lahat, sa darating na Valentine's Day. Yan ang patok kasi mura lang. So please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and my Facebook account to follow. Thank you!